Hello guys! Today I will make steamed pork with dried mushroom. This is a Chinese dish. Ang kailangan na nating mga ingredients ay minced pork and then dried mushroom. Isasok natin siya into 4 to 6 hours. And seasoning is cornstarch, soy sauce, and oyster sauce. This is very easy dish. And then, i-chop natin ng maliliit ang mushroom. Kailangan pino. Hindi naman siya masyadong pino yung i-chop lang natin ng very small. Yan. Kailangan natin siyang isok ng matagal yung mushroom sa tubig para lumambot. And then, easy to cut. Easy guys. Sobrang lambot ng mushroom. Dahil half day ko siya binabad sa tubig. So, depends sa inyo guys kung gaano karami ang ilalagay nyo mushroom. Pero sa akin, mas more pork than mushroom. Yan, ganito kapino ang pag-chop ng mushroom. And then, isiseasoning natin yung pork, soy sauce. Tansyahin lang natin guys yung soy sauce. And then, oyster sauce around 1 tablespoon. At maglagay tayo ng cornstarch. More cornstarch para magdikit, magsama-sama lahat ng mga ingredients. And a little bit olive oil to make it smooth yung minced pork. Ayan, at ihalo-halo natin. Mas maganda kasi kamay ihalo kaysa chopstick kasi para ma-mix lahat ng mga ingredients and then ilagay natin yung chopped mushroom at i-mix lang natin hanggang sa magsama-samang lahat ng mga ingredients at seasoning. Ganyan lang guys, very easy, very simple recipe at saka very healthy also. Kasi hindi siya gisa, steam lang. And then, kung feel mo na medyo hindi siya ma-smooth, maglagay tayo ng water. Kunting water lang. Mapi-feel naman natin kung malambot na siya, mas-smooth siya or hindi. So, iyan, parang hindi pa siya smooth. Maglagay uli ako ng around 1 tablespoon water. Ayan. Huwag masyadong maraming tubig. Tansya-tansya lang po ang paglagay ng tubig. Ayan, i-steam na natin siya ng 30 minutes or 35. Depende sa wok na ginagamit nyo guys sa pang-steam. So, ito is 35 minutes lang. Very easy. And then, after 35 minutes, ito na siya. Looks very nice. Diba? Parang siya, nagbuo-buo siya. And look at guys, it's so yummy and tasty, the juice.